Hello guys, magandang araw po sa inyo. Welcome back to my channel or welcome to my channel kung bago ka pa lang. So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-create ng YouTube channel at kung paano gumawa ng Gmail account. So if you're interested, just keep on watching. Bago po tayo gumawa ng YouTube channel, kailangan po muna natin gumawa ng Gmail account. Paano ba ang paggawa ng Gmail account? First step guys, i-click natin yung settings. Then, hanapin po natin yung accounts and synced. Pagkatapos nun ay i-click lang natin yung add account. Then, click lang po natin yung Google. Then, maghahanap po yan ng password. Hintayin lang natin at pwede na tayong mag-sign in. At dito, pwede na tayo mag-create ng account natin. Click lang natin yung create account. Then, ang pinili ko to manage my business. Then, next. Kailangan natin ilagay yung first name natin. Ta-type ko siya. For example, Roel Guillermo. After po nyan, click lang po natin yung next. Hintayin lang po natin at dito po, ilalagay po natin yung month, day at saka year ng birthday natin. For example, May 2, year 1981. Then, click lang po natin yung mail. Then, next. Dito, mag-choose tayo ng magiging account natin sa Gmail account. Like for example, itong Roel Guillermo 096 ang pinili ko. Then, maglalagay lang po tayo ng password dyan. Mas mahaba, mas maganda. Para maprotektahan sa hack yung inyong Google account. Sinasabi dito na pwede nyong i-reset yung password nyo. Then, click nyo lang po itong yes, I'm in. At pagkatapos po nyan ay pwede nyo nang i-review yung account info nyo. Click lang po natin yung next at meron po kayong makikita ditong privacy and terms. Then, scroll down lang po natin. At pindutin lang po natin tong I agree. Hihintayin lang po natin ito kasi po naglo-loading pa. Dito po, i-check po natin kung okay na po ba yung Gmail account natin. Ito po, mababasa po natin roelguillermo96@gmail.com. Then, paano nga ba ako magkakaroon ng YouTube channel? First step guys, ay kailangan muna nating i-install ang YouTube app sa Play Store. Hanapin natin yung Play Store. And then, isi-search natin yung YouTube apps. Assuming wala pa akong YouTube apps, yan, isi-search ko siya, then i-install ko. At pagka na-install na natin ito guys, i-click lang natin yung YouTube apps. Then click natin yung picture dito sa right side. Click lang po natin yung switch account. At pwede nyo na pong mabuksan yung channel nyo. At pwede na po kayo makagawa ng video, then pwede nyo na pong i-upload sa channel nyo. Dito po natin makikita yung YouTube channel, YouTube Studio, and Switch account. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po. Bye-bye. So, ang dali lang diba guys? Hope na nakatulong po itong video na ito. Don't forget to give a big thumbs up kung nagustuhan mo ang video na ito. And click the red button down below kung hindi ka pa nakaka-subscribe. And click the notification bell beside para updated po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. Bye-bye. God bless.